Hey guys, meron naman tayo room tour kasi may mga nagre-request ng room tour and may mga ginawa rin akong pagbabago tulad ng dati. So marami rin bago dito. Actually, ilang beses ko na ginawa tong video na to. Mga 3 beses ko yata tinake. Tapos ang dami ko nakakalimutan sa pagpasok dito sa kwarto ko. Yan, ito yung makikita nyo. Nakikita nyo agad yung kama. Pero ito yung mga kahon, yan yung mga box ko, yung mga gamit ko, mga mouse, headsets, mic, mga parts ng computer. Yan. So ito yung kwarto ko. Ayan yung mga damit ko. Hindi pa ako naglinis dito. Pero para sa video na ito, inayos ko yung kama ko. Pero madalas di ko inayos yung kama ko. Charger ng GoPro, which is yung gamit ko ngayon. Yan. Pamunas. Pants. Ito queen size bed yan. Yung bintana ko nakasara kasi nagre-record ako kanina. So meron akong 2 electric fan, merong isang TV. Itong TV na to galing to dun sa kabilang kwarto. Hindi yan, gumagana to pero hindi ko gagamitin to kasi hindi ba nanonood ng TV, picture namin ng family. Mga gamit ko. Yan, mga pabango, pangayos sa buhok, etc. etc. And shit. Meron akong 2 electric fan para sa kama kung meron nun akong bisita. Ayan, may 2 dyan. Tapos sa gumagamit ng computer kasi napakainit dito. Ito nakikita nyo itong picture frame na yan. Dati lagayan niya ng aircon. May aircon dati dyan kasi tinanggal kasi nasira. So ayan, meron akong James Harden 1. Mga sapatos ko nandyan din. Collection ko ng sapatos. Mga ginagamit ko pang alis tsaka pang basketball. Multiple shoes, hindi lang iisa. Para maraming pagpipilian. Meron akong props dito. Hindi ko alam kung saan ko kakabit. Meron akong airplane. So you can see yan, may airplane. Ano pa ba? Bago natin dalhin sa computer dito muna. Ito yung pinaka-props ko dito, yung hexagon yata. Hexagon ba? Hexagon na mirror. You can see. Hexagon na mirror yan. That's my chair. At sa pinaka-inihintay nyo, malamang itong PC. Yan. Malamang hinihintay nyo, alam ko eh. Itong cabinet na to, di ko na mapakita ang laman dyan kasi marami kong kalat dito sa table na to. At ginagawa ko, kinakabit ko dito. Dahil lang sa setup tour na to, naglinis ako, huwag kayong magalala. Pagod na ako, men. Mamadali ako. Kasi nga, pangatlong beses ko na tinig to. So, ito yung wall clock ko. Just in case, alam ko yung oras. It's already 3:29 AM. Ayan. 3:30 na. May webcam. This Osdom AW625. Tapos merong ilaw para lang ayan, maganda tignan dito pag nag-record ako. Yung phone ko dati na luma, tapos meron ako mga RGB lights, gila na ilaw. Yeah. Gawin natin na sa team. Kunyari, gusto ko ng sky blue. Ay, uy, magpalit ka. Ito laging team ko dito sa bahay, sky blue. Yan, there you go. Lagi kong team. Tapos sa PC, sky blue rin. Sabi ko sky blue. Hello. Sky blue. Yan. Ito ba? Yan. So yan, blue. Kompleto yan. Wallpaper ko blue rin. Ito hindi napapalitan ng ilaw to. So panira ng team. Lumang mousepad. Ginagawa ko ng patungan ng gamit. Wallet. Tubig. Mahalaga to. Stay dehydrated. What the fuck? Stay hydrated. Itong PC na to, binuo ko to. Minom ako ng tubig. Hindi ko alam kung narinig niya. Itong PC na to, ako mismo nagbuo, ako nag-build, ako nag-assemble. This is a Ryzen 5 2600X na may GTX 1060. Meron 24GB na RAM. Hindi ko alam kung tama ba yun. Okay lang ba may 24GB na RAM? Pero yun yung gamit ko, 24GB. Tapos yung specs yan, nakabit ko lang sa screen. Tapos, ito, yan yung phone ko. Yan yung mismong phone ko ngayon. Oppo A7. Nakikita nyo yun, nakikita dito sa GoPro. Ayan, ayan yung vision. Tapos, ano ba? Monitor, this is a 22-inch 60Hz na touchscreen monitor. So for graphic designing talaga siya ginawa. Meron siyang stylus. So touchscreen siya. So hindi ko ini-install yung driver ng touchscreen. Ito yung stylus niya. Ayan. Ano pa ba? My goodness. Ito.
Ewan ko ilang inch to. Nasa 19 yata. Hindi naman mahalaga pero 19 inch kasi second monitor lang naman. Tapos plano kong bumili ng stand para, na-adjust ko yan. Tapos, ito yung mouse bungee. Mahalaga yan. Mahalaga yan. Kasi, ito, hindi siya braided cable. Kaya, kailangan ko talaga ng mouse bungee para maayos yung paggamit ko. This is a Logitech G302. Napakagaan. Napakaganda na shape. Sakto sa kamay ko kahit na malaking tao ko. Yan, perfect na perfect. Ito yung, ano ba to? Jazz AK33. Napapansin nyo, kulang siya ng mga buttons. Walang numpad. Tsaka yung dito, lang din. Parang compact siya. This is 75% keyboard. Headset ko, Red Dragon Skyla. Ewan ko, ito yung Red Dragon Skyla. Meron tayong watch dito, hindi ko alam ba't nandyan yan. Ano pa ba? Sa audio ko, malagay sa audio ko, gumagamit ako ng audio adapter. Yung mic ko pala, this is BM800. Same pa rin ang dati kong ginamit. Yan, masyado madilim dito, men. Wala akong ilaw. Yung upuan ko, normal na office chair. Actually, sira-sira na yan, kaya tinatakpan ko ng tela. Yun lang naman yata yun nandito, guys. Papakita ko pala pag madilim ang itsura. Pag nagre-record ako, laging ganito eh. Yan yung makikita nyo pag nagre-record ako. May ilaw. Nandito ako. Tapos, ayan. Pero kapag kunyari nag-edit ako, lagi nakabukas yung isa. Kasi ginagamit ko yung dalawang monitor pag nag-edit ako. Gagawin ko, kapatay lahat ng ilaw. So, yun lang yung makikita nyo. Ba't namatay yung sa monitor yun? Ayan. Yan yung makikita nyo. Ganyan yung setup kapag nag-edit. And kapag naglalaro ko ng hindi nag-record with webcam. Palaging ganyan. Yan yung makikita nyo lagi. So, hindi ko na bibigyan ng montage to. Direct upload na lang siguro to. Ikakabit ko lang yung specs sa description. Kung sakaling, ito by the way, itong mga gamit ko na to, kakabit ko sa description. Kasama to. Lahat ng mga available sa Lazada, kakabit ko yung link sa description. Kung sakaling gusto nyong kumuha ng ganitong unit, same na sa akin. Yun lang. Wow. Shit. Kaya suggestion din pala nung pwedeng i-design dito. Kaya upgrade ko sakaling kung sakaling may mga alam kayo na suggestion kung ano gusto nyo ikabit. Anong pwedeng ikabit dito siya upgrade. Yo. Pero sa akin, ng plano ko lang talagang updates, bibilang ko na stand tong dalawang monitor. Tapos after ko bumili ng stand, bibilang ko bagong monitor. Ayun lang. Ano ba? Ano ba bang meron dito? Ito. Lumang PC pala. Wala na yan. Hindi gumagana yan. Ay. Siguro yun na yun. Basta kakabit ko lang lahat ng nandito sa description. Maraming salamat. Oh my God. Goodbye. Nakalimutan ko. Nga pala itong mousepad ko yan. Itong mousepad ko is a 900 by 400 na mousepad. Table ko is 5 feet yata to, 6 feet na table. Yun lang. Kung gusto nyo itong mousepad na to, napakalaki na ito. Kailangan nyo ng table na malaki rin. Nasa description din yung link. Nakalimutan ko lang. Diba kaya ayaw ko nagtitain na ito. Ang dami ko nakakalimutan eh. So yun lang, bye!